Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. Ngayon bubuksan ko ang kwento tungkol sa dating opisyal ng Hapon na naka-assign sa Bicol during World War II. Ito ay muling bumalik ng Pilipinas noong 90s kasama ang kaibigan niyang Pinoy at muli nitong pinuntahan ang paborito niyang treasure site sa Bicol. Sang-ayon sa guide ng Hapon, ang site ay nasasakupan ng Naga. Sinabi raw ng Hapon na 50 tons of buried gold bars ang nakabaon sa area. At sa parehong lugar, 5 buried treasure raw ang nakatago dito. Pero itong tinatayo ng Hapon kapag pumupunta sa lugar, yun na raw ang pinakamalaki. Siguro ay sariwa pa sa kanyang alaala ang mga panahon na siya ay nasa Bicol pa, kaya muli niya itong pinuntahan. Bumalik siya ng Pilipinas kasama ang isang Pinoy na naging kaibigan sa Japan. Ayon sa kwento, ang opisyal na Hapon ay matanda na. Minsan, habang naglalakad dito sa Japan ay nadapa ang matanda. May isang Pinoy na tumulong dito na tawagin natin sa pangalang M. Sa pangyayaring yun, naging madalas ang kanilang pagkikita at pagkukwentuhan hanggang sa naging magkaibigan na sila. Inibitan siya nito sa kanyang bahay at dito na nagpakilala ang Hapon na dati siyang opisyal ng World War II sa Bicol. Kilala bilang si Colonel Hiruto. Dito na tinalakay kay M ng Hapon ang tungkol sa mga tinago nilang kayamanan sa Pilipinas. Ipinakita sa kanya ang mga mapa ng kayamanan kasama ng mga treasure codes na ginamit nila. At dahil naging magkaibigan na sila, tinuro na sa kanya ng Hapon kung paano nila itinago ang mga kayamanan. Tinuro din sa kanya pagbasa ng treasure map at pag-interpret ng mga treasure code and sign. Sa madaling salita, sa Japan na-educate si M about Japanese treasure. Dito nalaman ni M na maging behavior ng mga Pilipino ay pinag-aralan ng mga Hapon. Napag-aralan nila na maraming superstitious belief ang mga Pinoy. At napag-aralan din nilang madaling ma-discourage sa mga Pilipino. Ito ay na-apply rin ng mga Hapon sa pagtatago nila ng mga kayamanan. Katulad ng sa paghuhukay, kapag nakatagpo ang mga Pilipino noon ng kalansay na walang ulo, hindi na nila tinutuloy pa ang paghuhukay. Sa pagka-discourage naman, katulad ng isang pangyayari sa Quezon Province, may mga nag-treasure na kahukay ng cement box na napakatigas. Halos ilang araw din nilang pinagtiyagaan na basagin ito, pero wala namang laman. Inisip nila na decoy ito at maaaring kasunod na nito ang item. Sa ilalim nito ay isa pang cement box, pero katulad ng una, wala pa ring laman. Sa kabila nito, nagbakasakali pa rin sila na baka sa ikatatlong pagkakataon ay may matagpuan na sila. Kaya pinagpatuloy pa rin nila paghuhukay at hindi nga sila nagkamali, may isa pang cement box. Ngunit wala rin itong laman. Sa ganitong pangyayari, grabe yung pagkadismaya nila. Kaya iniwan na nila ang kanilang site na kabiguan ng dalag. Hanggang may nakabalita ng pangyayari na siguro marunong, pinuntahan ang site at inoperate. Dito natagpuan nila ang totoong item, ang ika-4 na cement box, ang may nakapaloob ng mga gold bars. Dito makikita natin may mga taktikang ginagamit ang mga Hapon sa pagtatago ng mga treasure. Hindi nila basta-basta lang ibinabaon. Kaakibat pa nito ang mga decoy at traps katulad ng balancing trap, sand trap, water trap, mga bomba at lason. Ang sabi nga ni M, ang treasure hunting ay kailangan gamitan ng talino at lohika. Sa madaling salita ay hindi bara-bara. Sadyang matalino ang mga Hapon. Alam nila na darating ang panahon nagagawa ang mga tao ng mga aparato
upang hanapin ang mga itinago nilang kayamanan. At ngayon ang panahon naglabasan na ang mga metal detector, gold detector, maging mga scanner. Subalit sa kabila nito, ibigo pa rin sila matagpuan ang mga kayamanang itinago ng mga Hapon. Sa ano kayang dahilan? Dahil halos na mga itinago nilang gold bars ay nilagyan nila o binalot nila sa goma at alkitran upang hindi ito madetect. Ngayon, ang isip ng iba, matutukoy na ito ng scanner. Pero halos ganun rin. Dahil ang scanner, thermohit lang din ang binabasehan. Paano ito matutukoy ang kayamanan kung nababalot ng anti-detector? Siguro iisipin ng iba na imbento ko lang ito. Pero ilang beses na ako nakasama sa pag-scan sa ilang area sa Camarines Norte gamit ang rover C2 ng OKM. German technology ito. Maganda lang tingnan dahil may 3D visualizer software ito at mobile apps kung saan makikita mo in real time ang result habang nag-i-scan. Kung saan ang mga naging positive ang result sa scan nang i-operate negative. Hindi ko sinisiraan ang ganitong technology. Ang sinasabi ko ay base sa tunay kong karanasan. Yung iba naman ay sumasangguni sa mga spiritista o medium na kung pakaiisipin natin wala namang kaalaman sa treasure hunting. Dito maraming issue na nangyari na kung saan iba't ibang style ng pag-aalay upang ipagkaloob raw ang hinahangad na kayamanan. Bilang isang mananaliksik at paranormal researcher ay mulat ako sa katotohanan ukol sa mga bagay na ganito. Sa mga nasaksihan kong mga nag-medium sa treasure hunting, halos lahat ay suntok sa buwan lang ang pinagsasabi nila na kung iisa-isahin natin baka mas mahaba pa sa kwento natin. Kaya dito po marami bumagsak na kabuhayan dahil sa maling pamamaraan at paniniwala. Marami ng mga taong bumagsak ang kabuhayan dahil sa treasure hunting. Kalimitan ay sa kagagawa ng mga taong walang sapat na kaalaman, kabilang na dito ang mga scammer. Balik po tayo sa kwento. Sa pagdating ng Pilipinas, nag-stop over muna sila sa Camarines Norte sa bayan ng Daet. Sa Karilagan Hotel sila pansamantalang namalagi. Kaya naikwento rin nito ang mga treasure sites sa Camarines Norte. Kabilang na dito ang Daet, Talisay, Binsons, Labo at Basod at iba pang lugar. Nabanggit rin ni Colonel Heroto na tumira siya sa lumang bahay ng mga timoner katabi ng bagong motor trade sa Daet. Hanggang dito na muna po at abangan nyo ang part 3 ng kwento natin. Sa may mga katanungan, bukas po ang inbox ng ating page. Maraming salamat po.